Hi guys, this is your Ate Zen from Easy Excel with Zen. In this video, I will walk you through kung ano nga ba si Excel, ano yung functions niya, ano yung major components niya, and ano nga ba yung makikita natin once in-open natin yung window ni Excel. First, what is Excel? Basically, Excel is a spreadsheet program na ginawa ni Microsoft Office. So, ano nga bang ginagawa niya? We can enter data, we can analyze that data, we can create a report out of those analyzed data, we can represent those reports with a graph, we can create a dashboard, and we can perform mathematical operations the faster way, and most especially, we can perform different formulas in order for us to come up with the required report or desired report na ating mga readers or na ating mga viewers. So now, what are the three major components ni Excel? First one is si cell. So itong part na to, each square or each box na nakikita nyo is called cell. So anong ginagawa ni cell? Dito natin ini-enter yung mga input na gusto natin gawin. Kung anong gusto nating i-type, kung anong formula na gusto nating gawin, ginagawa natin sa cell. Ang next ay ang mga tab na to which is called worksheet. So pag pinagsama-sama natin lahat ng mga cells na to, pag pinagsama natin sila, ang tawag sa kanila ay worksheet. So smallest is the cell. So multiple cell is called worksheet. And then this different worksheet, this place is called worksheet tab. Then, pag pinagsama-sama natin lahat ng worksheets and sinave natin siya, ang tawag sa kanya ay workbook. So, workbook is equivalent to file. Now, let's proceed to the different parts of our window. Itong pinakataas, ang tawag sa kanya ay quick access toolbar. So, from the word itself, quick, mabilis ang access. So ito yung mga recently or frequently used tab na or options na ginagamit natin. And pwede mo siyang i-customize. Pwede mo idagdag dito kung ano yung mga lagi mong ginagamit na mga options or na functions. Next, below the quick access toolbar is called the ribbon tab. These are the ribbon tab. And each tab has their own ribbons. Okay, kaya nga siya tinawag na ribbon tab. Kasi bawat tab merong ribbons. So, si home meron, si insert meron, si page layout, meron ding ribbon. Hanggang sa huli, meron siyang ribbons. Next, ito naman si file menu. Si file menu, ito yung mga options na pwede natin gawin pag binuksan natin si file menu. Gusto natin mag-open ng blank worksheet or workbook, gusto natin mag-open ng save workbook, gusto natin i-save itong workbook na to, pwede natin i-save as to create a new file out of this workbook, pwede natin i-print and so forth and so on. So next, sa baba naman, itong box na to, itong H19, itong particular box na to, ang tawag sa kanya ay address bar. So address, ito yung place. So, kung nasaan yung cell mo, ito yung address na lalabas dito sa address bar. So, ngayon, nandito tayo sa D, column D, and row 4. So, ang cell natin, ang cell address natin ay D4. So, kung tinatanong sa inyo ano ang cell reference ay yung nakalagay sa address bar. Next, ito naman, nasa taas ulit. Ito naman si formula bar. So, lahat ng ini-enter natin sa ating cell ay lalabas sa ating formula bar. So, kung may formula kayo dyan, lalabas din sa formula bar. If you want to edit yung laman ng ating cell, pwede nyong gamitin si function F2. Okay? Or, pwede natin i-double click si cell. Or, pwede tayong pumunta sa formula bar. Okay, so, 3 ways how to edit the data in our cell. Double click, si function F2, and si formula bar. Move on. Itong lahat ng alphabet dito sa taas, ang tawag sa kanila ay columns. So, ito ay column A, column B, column C. So, lahat ng vertical lines, itong basta isang pababang buong ganyan, ang tawag sa kanya ay column.
Ito naman mga numbers, ito mga numerical numbers dito, ang tawag sa kanila ay row. So, horizontal is row, vertical is column. Next, ito naman sa baba, okay, ito dito sa pinakababa dito, ang tawag sa kanya ay taskbar. Ang gamit niya is, magbibigay siya sa iyo ng quick answer regarding dun sa data mo. So, pag hinighlight ko tong particular cells na to, lalabas ano yung average nila, ano yung count nila, and ano yung sum nila. Pwede mo siyang i-customize. So, ito yung mga particular functions na pwede mong gamitin para bigyan ka ng information ni taskbar. So, next naman ay ating mga scroll bars. Meron tayong horizontal scroll bar and meron tayong vertical scroll bar. So, basically, minumove niya yung ating mga columns and ating mga rows. Then, moving up, ito yung mga options naman or yung mga functions kung gusto natin i-minimize yung ating worksheet, i-restore down. Restore down means i-resize natin yung ating workbook or yung ating worksheet. If you are working with two different workbook at the time, so pwede natin siyang i-minimize, ganyan. Ay i-restore down. Okay? Then, maximize ulit. So, pag itong dalawang window, nakita mo, ibig sabihin, nire-resize ko siya. And then, if you want to maximize or yung buong window lang na to, ang gusto mo pakita, you maximize it. And then yung X, ito yung closing the file itself. Then dito sa gitna, ito naman yung ating title bar. So ito yung pangalan ng ating workbook. So ang pangalan nating workbook ay Consolidation Excel. Okay? So that ends our video and hopefully nag-guide ko kayo kung ano talaga ang Excel, ano yung mga terminologies na dapat nating malaman sa Excel, and ano yung mga functions ng bawat part ng ating window. So, if hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe and share this video to your friends para mas marami pa po tayong ma-educate regarding Microsoft Office Excel. And don't forget to hit that notification bell para ma-notify kayo once may bago akong video na ina-upload. Bye for now. God bless everyone. Keep safe.